Akala ng mga motorista na totoo ang optical illusion sa kalsada. Nakakatulong kaya ito? Yo, what's up guys? It's Clark TV here. Isa sa pinaka-kinakatakutan ng maraming tao ay ang highway kung saan marami ang mga rumaragas ng sasakyan. Tinatayang ang isa ang mga aksidenteng nangyayari sa kalsada sa mga nangungunang dahilan ng pagkamatay ng maraming tao sa mundo. Nakakalungkot at nakakatakot ngang isipin na mahigit 1,000,035 ang namamatay dahil sa road accidents kada taon sa buong mundo. Kung tutusin ay halos 3,700 ang namamatay sa buong mundo dahil sa nabangga ng kotse, bus, motorsiklo o kaya naman ang truck. Ang iba pa nga sa mga ito ay nais lamang tumawid sa pedestrian ngunit may mga rumaragas ang sasakyan na hindi sila napapansin kagad. Sa Pilipinas nga lang ay nasa tinatayang 334 na road-related accident ang nangyayari sa bawat araw. Paano kaya natin masosolusyonan ang problemang ito? Sa ibang bansa katulad ng Spain at Boston, pinag-aaralan ang paggamit ng optical illusion upang mabawasan ang speed-related road accidents. Naglagay sila ng 3D painting na mukhang makatotohanan upang mapilitang mag-brake at magbagal sa pagmamaneho ang mga nagmamadaling motorista. Iba't ibang klase ng optical illusion ang kanilang nilalagay sa mga kalsada. Meron parang mga pedestrian lane na tila hinihilerang mga bloke ng simento. Bukod pa dyan ay meron ding lalaki na tila ba may pinupulot na bola sa gitna ng highway o kaya naman lalaking nagbibisikleta na tatawid sa gitna nito. Mayroon din namang mga bola na tila isinaboy sa gitna ng kalsada at mga maliliit na piramid na siyempre matatakot kang daanan dahil baka matusok ang iyong gulong. Iba't ibang paandar na nga sa kung ano ang optical illusion na kanilang ilalagay sa kalsada para lamang mapilitang mag-brake ang mga rumaragas ng mga sasakyan. Ngunit ang malaking katanungan ay talaga bang epektibo ang mga ito? Paano natin matutukoy kung alin ang optical illusion at alin ang hindi? Paano kung nakasanayan na ito ng mga motorista at dumating sa punto na isa walang bahala na lamang nila mga ito? Madaming motorista ang hindi sumusunod sa stoplight. Kapag nakita nila na malapit nang matapos ang green light ay pinipilit pa rin nilang habulin ito. Kahit nga naka-yellow light na ang ibig sabihin ay wait, ay talaga namang tuloy-tuloy pa rin ang ibang motorista sa pagpapatakbo. Kaya naman, madami ang na-aksidenteng mga pedestrians o kaya naman mga lumilikong ibang mga motorista sa mga intersections. Isa ang stoplight at pedestrian lanes sa mga parte ng highway kung saan ang mga pinakadelikadong mga aksidente ay nangyayari. Kaya naman, sa lugar ding ito naglalagay ng mga optical illusions dahil kahit ano pa ang ilaw na ipapakita ng traffic light ay mapipilitan talaga ang mga rumaragas ng motorista na mag-brake at magbagal sa pagtawid dito. Maliban sa pedestrian lanes ay nilalagay din ang mga ito sa malapit sa mga eskwelahan para magpalaganap ng ligtas na pagmamaneho upang hindi madamay ang mga batang pumapasok sa mga eskwelahan. Isang halimbawa nito ay ang binansagan na pavement patty na iginuhit sa isa sa mga daan malapit sa eskwelahan sa bansang Canada. Si pavement patty ay isang batang babae na may pinupulot na bola sa gitna ng kalsada. Ngunit kahit sobrang makatotohanan ng mga image na ito, at tiyak naman talagang mapapabrake ka kapag ikaw ang dumaan dito, ay madami pa ding mga eksperto ang hindi pa din ganun kakumbinsido na isang mabisang paraan ang paglalagay ng optical illusions upang mabawasan ang road-related accidents. Sinasabi nila na kailangan pa ng mas masusing pag-aaral upang mapatunayan nga na epektibo ang paggamit ng optical illusions. Maliban din dyan ay sinasabi din nila na kailangan din i-take into consideration ang mga iba't ibang perspektibo at mga posibleng mangyari dahil sa paggamit ng mga optical illusions na ito. Katulad na lamang kung paano kapag nakasanayan na nila ang mga optical illusions na ito. Maaring sa una nga talaga ay mapapahinto sila ng mga ito, ngunit may posibilidad na mabawasan na ang pagiging epektibo nito kapag nasanay na dito ang mga motorista na laging dumaraan dito. Isa ding pwedeng tingnan na posibilidad ay kung paano nila matutukoy kung ano ang optical illusion at kung alin ang totoo. Baka mamaya kasi ay talaga palang may nakabarikada doon at tuloy-tuloy pa din sila sa pagmamaneho dahil inakala na optical illusion lang pala mga ito. Madami pa nga ang pagdaraanan at kailangan pag-aralan upang makahanap ng epektibong solusyon upang mabawasan ang tumataas na kaso ng speed-related road accidents. Ngunit ang pinakamabisa pa rin ay ang patuloy nating paalalahanan ang mga motorista na maging responsable, sundin ang mga tuntunin sa tamang pagmamaneho sa kalsada at maging maingat sa pagmamaneho. Ikaw, alin sa mga optical illusions na nakita mo sa video na ito ang tingin mong epektibo? Comment down below! Nakakita ka na ba ng pagitan o border ng mga bansa? Number 7, USA and Mexico. Alam mo ba na itong unang border sa listahan natin ay ang pinakanadadaanan na border na may 350 million daw na dumadaan taon-taon? May haba ito na 3,145 kilometers at dagdag pa ang 29 kilometers sa Pacific Ocean at 19 kilometers sa
Gulf of Mexico. Ang US-Mexico border ay unang pinlano noong 1853.